umalis na si Daddy Bes. Ito yung iniwan niya sa akin. Ayan. Ayan, ang iniwan niyang kalat. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, lilinisin natin. So, ilalagay natin sa tamang lalagyan. So, habang si baby tulog, natutulog siya. So, tuwang-tuwa ako kasi yung mga damit ni baby, ang so cute. Ayun, suot na niya. Nasuot niya na yung isa. At saka, si Baby Joy. Si Baby Joy. Where's Coco? Say then, where's Coco? And, saan si Coco? Yung kanyang friend na isa. So, wala dito. Mamaya hanapin ko, papakilala ko sa inyo si Coco. So, by now, maglilinis muna tayo ng ating bahay. So, dyan ka lang huwag ka mahuhulog Samahan nyo akong maglinis. Ano yung mga damit ni baby? Ang cute. Ayan. Ito yung kanyang baby. Thank you, mama. Ito tuwang-tuwa siya dito. Ito naman, same sila ng daddy niya. May ganito din si Daddy B. Thank you, ma. Hey, this is Coco. Pinangalan si Ili ng Coco. And this is Baby Joy.
ba kayo last na nakapag-usap? Nakapag-out na tayo sa trabaho. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nire-replyan. Good morning mga mamshi! Say then! Say hi! So kahapon po hindi ko po nakunan kung paano ko natapos yung paglilinis ko ng bahay kasi si Sayden nagising na siya, so ayaw na niya magpalapag sa kama. Pag once na nagising na siya, gusto niya kinakalong-kalong ko na lang siya. So hindi ko na po siya nakunan ng camera. So ayan, yung sobrang kalat kahapon, eto na po, ayan na. Yan. Wala nang kalat sa kama, dun sa side na wala na din kalat. So ito yung party Sayden. Ito yung kanyang, dito ko nilalagay yung kanyang mga toy, yung kanyang rocker. So hindi ko pa siya naayos, yung mga magulo pa yung mga numbers niya. So bali, eto, so nandun pa yung box. Ayan, inayos ko muna siya. Lahat ng mga kailangan ni daddy na everyday use niya nandito para hindi na siya naghahanap-hanap. Dati nakalagay siya doon sa gilid na yon. So ngayon, dito nilagay ko yung ibang diapers ni baby. So na sobrang dami. Thank you mama. Ayan, yung iba nandun sa gilid. Tsaka, eto, dito nilagay muna yung mga sapatos ni Sayden na 1 year pa niya siguro masusuot. So, tinabi ko muna siya. Dito sa cabinet na to, dito ko muna nilagay yung mga sabon. Kasi pag nilagay ko siya sa labas, mga yung bahay ng sabon. Diba? Bubulol ako, sorry. So, ayan. Dito ko muna siya nilagay. Ayan. Then sa taas, yung mga garbage bag. Tsaka mga sponge. Eto, wala pa siyang gaanong laman. Ayan. Mga box lang siya, lunch box. Ayan, mga bags. Yun yung laman niya. Ayan. Para mas malinis tingnan. Then, ayan. Dito ko muna hinulira lahat. Ito mga gamit ni Sayden pang naliligo. Kasi minsan dito ko siya pinapaliguan. Dito. Kasi hindi ko na siya kaya paliguan sa batya or planggana. Kasi andito yung planggana na nabili ni Daddy Biz. Ayan, dito ko muna nilagay yung ibang mga gamit. So, sa taas. Ayan. So, ayan, malinis na siya tingnan. Organized na siya. So, hindi pa ako nakakapaghugas ng plato. Maya-maya na kasi paliliguan ko si baby. And, yung ibang mga damit niya, ibang gamit niya, yung iba lalabhan ko pa. Dito ko muna nilagay. So, medyo hindi naman siya magulo kasi ayoko talaga na magulo yung damitan. So, ayan, nalungkat na naman ang daddy namin. Ayan. Mama, thank you sa bag. Sobrang ganda po. Alam niyo po, sobrang hilig ko sa bag. Ang dami kong bag nung dalaga pa ako. Pero lahat yun, naiwan sa Laguna. So, pinauwi ko na lang po ng Mindoro. Kasi hindi ko na siya makukuha doon. Mama, thank you dito sa couple shirt namin ni Daddy Beans. Yung kay Daddy Beans na suot niya nakahapon. Sobrang cute. Ito yung kay Daddy Beans. Nasuot niya nakahapon. Ayan.
Ayan, malinis na yung bahay ko. Baby! Kausapin muna natin ang aking baby. Babay na ikaw. Babay na.